Hey! Hello! What's up mga kaboy danlak, no? Welcome na po rin sa akong channel nga Boy Danlak Official. Kung bago pa ka, mag-subscribe na ka, pindutan ng notification bell para updated ka sa mga latest videos. Teng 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 teng! Uy! Ha! Natinga alalan ko, no? Abi mo ka ng uyab ni mo. Mura na siya bunakid, no? Kaya nga, no? Iyang uyab, dili lang isa, dili lang duha, kundili tulo. Pataas sanggoy. Hanggang kailan ako maghihintay na para bang wala nang papalit sa'yo. Bugnaw kayong hangin, no? December naman god. Dahil isa pod, gadulong na ang Pasko ug New Year ba? Tugnaw kaayo. Mura kag nabasa sa ulan. Ako po, di nga na pod akong kuan, pakiramdam. Katong kalitra ko niyang gibiyaan. Agay! Pero di ko kaya bumitaw at bigay. Masasaktan dahil pangako ko'y walang iwan. Oy, pre. Kumusta? Okay ra ka? Sabi ni mo, pre, kanay mong uyab. Mura na siya, Joy. Katugong panghugas sa kusina, kay kana iyang gugma. Taman ra na isa ka simana. Agay! Huwag nang mag-alala at okay lang ako. Sabi nga ng iba